pag dumadaing, dumadating po, hindi dumadaing, marami nang dumadaing eh. Pag dumada, dumarating po ang uh, April 15, tandaan lang po ninyo ang April 15 mentorship. Hindi po April 15 magkakaroon ng mentorship activities, kung hindi ang pangalan po ng ating programa ay April 15 membership. A uh, mentorship, sorry. So ngayon, ang pag-uusapan natin is paano ba natin uh, matutulungan itong mga taxpayers, almost 100,000 na ho sila ngayon, e eh, lagi na lang merong deficiency tax assessment. Paano ho natin uh, mako-convert, matatransform itong ating mga CPAs para mag-handle ng dispute resolution laban ho sa mga deficiency tax assessment ng BIR. So doon po sa mga taxpayer na sawang-sawa na po sa taong-taong letter of authority ay uh, meron pa ho kayong pwedeng gawin. Ayan. Anong gagagawa ko, sir? Ayan po. Pumunta lang ho kayo sa aking uh, YouTube video channel. Ayan, yung po yung video channel ko makikita ho ninyo dito sa YouTube natin at nakakmakikita ho niyo diyan Tax Specialist. Hanapin niyo lang ho yung title na Three nights 2 day stay in session. Ang tungkol yung pinatutungkol ho natin diyan ay yung sa bookkeeping. Baka gusto niyo hong umaten at magkaroon ng knowledge tungkol ho sa napapanahong problema ng mga taxpayer. Alin po? Walang laman ang libro. At sa YouTube din ho natin dyan, eh, prenesent ho natin yung instruction ng ating BIR Commissioner. Ano ang mangyayari sa tatlong taon sunod-sunod na wala kang laman ng libro mo? Sabi niya, fraud na ho yun at pwede ka nang ipakulong. O, mga CPAs, kasama ho kayo sa pakukulong because panoorin niyo ho itong explanation ko. Ano po? So, kung mapapansin ho nyo dyan, ito pong nasa kaliwa ho ninyo ay isang tao na nagpipinta ng bahay. At yung nasa kanan nyo naman po ay isa ring tao na gumagawa ng bahay ipagpalagay na lang po ninyo itong taong to ay isang certified public accountant at ang itao namang ito ay isa pong bookkeeper. Alam naman po ninyo ang mga bookkeeper sa Pilipinas, ha, napakadaming bookkeeper sa Pilipinas ang hindi naglalagay ng laman o accounting entry sa kanilang libro. At nakapagtataka napakadami rin hong certified public accountant na katulad ko ang nakagagawa ng financial statement kahit wala pong laman ng accounting entry ang libro ng isang company. Ipinagbabawal pong mang, ng mahigpit ng ating BIR Commissioner ang mga ganitong uh, kapalpakan o kasamaan ang tawag po nila. So para mabago ho yan, uh, nagawa nga ho tayo ng double entry accounting system o bookkeeping system na inincorporate ho natin yung mga instruction o yung tax accounting rule na ipinatutupad ng BIR. Now, ipagpalagay ho natin na ito nga yung isang bookkeeper at isa itong CPA. Kung mapapansin ninyo, ang isang pong bookkeeper, napakahalaga ng trabaho. Ang trabaho ho niya gumawa ng bahay. Yun 'ho yung company ninyo. So pag gumagawa 'ho siya ng bahay, every year may bago siyang bahay na ginagawa at ang tawag sa bagong bahay niya ay books of accounts. Ayan. So every year 'ho yan. Now. Sa paggawa ng books of accounts, ang sabi 'ho ng batas, one accounting entry on a daily basis. So Siyempre, hindi ka naman pwedeng gumawa ng bahay na sabay-sabay mong ilalagay yung bricks. Siyempre, one brick at a time. Ganon din ho sa books of accounts. One, one accounting entry, ayon at a time. So, nakapagtataka, biglang-bigla na lang magkakaroon ng accounting entry. Ano? Na hindi pinag-isipan. Kaya nga, kung mapapansin nyo, meron din ho tayong uh, nakalaang video tungkol ho sa single entry system. Pinagbibili ho natin yung single entry system natin. Baka kailanganin ho ninyo yung uh, uh, tinatawag kong single entry system. Kailangan din ho ng company ho yan. Meron ho tayong ipinagbibiling video. Napakamura ho yung single entry system natin. Inahanap ko lang ho yung uh, video na yon June 17. Eto ho. Nasan yung aking video? Ah, Ito po yung video natin para sa single entry system. Eh, mabibili ho, mabibili nyo ho ito sa ano eh, sa YouTube. So, pag ano ho, makikita ho ninyo yung entry. Pakita ko lang ho sa inyo. Ayan. Ayan ho, mapapansin nyo. b Ayan, ayaw na. b Single Entry System. Okay. Now, pag-usapan ho natin itong uh, kababalaghan na nangyayari sa industriya ho ng accounting. Kung mapapansin ho ninyo so doon de sa denowing ko, mabigat ho ang trabaho ho nito kesa sa trabaho ng CPA. Because ang trabaho ho ng CPA, pintor lang siya Tagapinta ng bahay. Naglalagay lang siya ng pintura. So, siyempre, hindi mo makikita yung tunay na kulay ng buo ng ng bahay dahil pininturahan na ng CPA. Yun ho yung pintura, ang tawag ay financial statement. At dahil sa financial statement, nagkakaroon ho ng malaking problema nagkakaroon ho ng dispute ang BIR at ang taxpayer dahil ho sa financial statement na ginawa ng CPA. So, meron pa ho kayong pagkakataon para baguhin ho yan. Ayan. Paliwanag ko lang ho sa inyo. Ang last filing ho ng return, ah, lahat ho ng return na i -final nyo na. O, simula ng 2550Q, 1701, 1702Q, 1701Q, ayan, mga 1601EQ, FQ, ayan, 1601C, pwede pa ho ninyong baguhin. Ah, sumunod ho kayo sa sinasabi ng Secretary of Finance at ni BIR Commissioner. Ano ba yung sinasabi? Nakasulat ho dito. Sabi ho, laging magkakaroon ng disparity between financial accounting standards o tinatawag na GAAP, yun ho yung dating pangalan niyan, at tax accounting rule, sabi niya. Ang tax accounting rule, yan po yung tax code. O ngayon, sabi ng, bi ng Secretary of Finance, pwede ka namang gumawa ng financial statement gamit ang financial accounting standard. Kaya lang, sabi niya, pag gumawa ka ng mga BIR form, ang gagamitin mo ay tax accounting rule. Kaya nagkakaroon ng disparity. Pero kung pag-aaralan ho natin yung section 232 ng Train Law, Republic Act 10963, maliwanag ho ang sinasabi. Ang sinasabi doon, ang financial statement at ang BIR form, dapat iisa lang ang kanilang contents. Oh. Kaya lang, ang Secretary of Finance nag-decide, kasi nga gusto niyang i-harmonize yung SEC under his supervision din yan, at BIR and his, under his supervision. So, gusto niyang i -harmonize. Pero hindi naman niya sinabi na uh, bawal magkaroon ng dalawang financial statements isa pang SEC at isa pang BIR. Hindi ho niya ipinagbabawal. Ang pinagbabawal ho, sabi ng BIR, ha? Nakasulat ho rito. Pag nagkaroon daw ng difference, kasi eh, ito naman ho, RMC, ayan eh, ho yung interpretation ni BIR Commissioner, ayan, BIR Com, dun sa sinasabi ni Secretary of Finance. Ano na? Uh, RR 0.3-2010. Ayan, pag sumama ho kayo rito sa double entry, kailangan ho ninyong i-comply ho yan, ha? So, ngayon. So, kung magkakaroon ng difference between tax code at yung gaap, ang sabi ni Commissioner, tax code will prevail. Ako ho, matapakatagal ko nang nagpa-practice. Uh, Napakadami na hong taxpayers, kabi-kabila, kanina lang, merong hinihingi na naman ng tulong uh, papaano ang kanilang gagawin para hindi na ho maulit yung malalaking deficiency tax. Yun ho yung purpose eh. Sinasabi ko lagi, hindi natin pwedeng kontrolin kung anong gagawin ng BIR. Wala tayong control doon. Hindi natin sila pwedeng i-restrict. Pero pwede natin silang i-influensyahan. Ha? Kung na napanood, nabasa niyo yung librong, ano ah, how to influence people, ganun din po yung pwede nyong gawin sa mga tauhan ng BIR o kahit kay Secretary of Finance. Anong gagawin natin, sir? Napakasimple lang. Kung gusto nyo silang impluensyahan, magsisimula sa inyo. Ayan. So, paano magsisimula sa inyo? Ipakikita ko sa inyo yung technique na ginagamit ko para hu yung mga taong lumalapit sa akin ay hindi na po ma- imbistigahan or hindi na ma kung maiimbistigahan makukuha magkakaroon ho ng letter of authority hindi na ho uh, yan nawala dito ko na lang kukunin so kung meron hong letter of authority ayan naka hindi nawala rito Anong gagawin, sir, para hindi na ako maisuhan ng letter of authority? Ang simple lang ho ng gagawin nyo. Ito ho, papakita ko ho sa inyo. Ayan. Ito po yung bagong librong ginawa ko. Ayan, ang tawag ko doon sa libro ay Succession. Papakita ko, ho. nasa left monitor ko. Ayan, Succession. So ang laman ho ng librong ito ay uh, para tulungan ko yung mga CPAs at mga bookkeeper papaano nila ibebenta yung kanilang mga uh, serbisyo, okay? So maliwanag ko kasi dito sa uh, rule na sa ano na to, sa libro na to, ano yung gagawin mo sa CPA mo? Ikaw yung merong gagawin. Kasi itong mga CPA na to Despite na meron ho silang... Kami, akakatulad ko, CPA ako eh. Despite na meron ho akong... Meron kaming pinirmahan na kontrata sa gobyerno na susunod kami sa batas. Pakita ko lang ho yung kontrata na pinirmahan namin sa gobyerno. Ayan. Pumirma kami ng kontrata sa gobyerno na hindi ko pa ho nakikita. Ilaman ng libro yung nakikita ho ninyo. O, oh, tapos na. Hindi ko nakita. May pinir Ito ho yung pinirmahan naming kontrata sa gobya. So, magpakita ka naman. Yun. Yun na. So, dito, pag kami po ay nag, uh, naging CPA, o, oh, o yung mga magiging CPA ha, ito gagawin nyo. Pipirma ho kayo ng panunumpa ng profesional. Tayo ho yun, tayo yung mga CPA. So, pag, pag ano, ipapapirmahan sa iyo to ng Professional Regulation Commission, ang nakasulat ho dito, nasusundin ko ang mga batas, mga utos na legal. Taimtim pa rin akong manunumpa sa lahat ng panahon at pook na kinaroroonan ay mahigit akong mga hawak sa mga etikal at tuntuning profesional. So, ibig sabihin, ang unang etikal at tuntuning profesional ay yung pagsunod sa batas. E maliwanag ho dito sa sinasabi ng ating BIR commissioner, ang gusto niya pagdating ho sa lahat ng sinasagmit sa kanya ng mga taxpayer, ay yung pong, ayan, paulit-ulit ako. Ayaw. Mm -hmm. Ayan. Ang gusto ho niya ay yung pong tax code ang gamitin ho niyo. Wala ho siyang ibang choice at wala ho siyang ibang nire-recommenda kung hindi tax code. Kasi alam ho niya, tax code prevail over gaap. At ang gaap ho, alam ng BIR commissioner po, ay nagbibigay ng malaking deficiency tax sa lahat ng taxpayer. At ang gaap ho, yung financial statement na gamit sa gamit ay gaap ay nagbibig nag ay nagbibigay dahilan sa kanila na issuean ka ng letter of authority. Sa madaling salita, ang sinasabi ng commissioner, kung ayaw mong makatanggap ng letter of authority, kung ayaw mong makatanggap ng malalaking deficiency assessment, tax code na nga ang magpe-prevail kasi hindi ko gagamitin ang gaap. Gagamitin ko ang gaap laban sa iyo. Uh, under the Miranda rule or Miranda rights. And anything that you will submit to the government will be a, will be used against you. Oh. So wag kang mag-submit sa government ng mga ebidensya na gagamitin laban sa iyo. Ganun lang ho yung simpleng gusto niyang mangyari. Okay? So, ano ang gagawin natin ngayon, sir? O napakasimple, di ba? Pinag-uusapan natin eh yung dispute. Ayan, di ba? Yung dispute. Ayusin ninyo. Bago ho kayo, o kung meron na kayong existing contract sa inyong, ah, di ba, merong tinatawag na engagement letter na binibigay yung mga CPA. Ang tawag namin eh, CPA engagement letter kayo ho yung maglagay ng content sa engagement letter. So sa lahat ho ng gustong sumama sa akin, papaano gumawa ng engagement letter, ang available slot lang ho is 20. Ang babayad nyo lang ho is uh, for 5,000 pesos. 20, 5,000 pesos. Ayan. Ayan. So, mag-uusap po tayo mula alas 12 hanggang alas 6 ng gabi. I-explain ko sa inyo ano yung kailangan ninyong ilagay sa inyong uh, CPA engagement letter. At papaano nyo magagamit ang engagement letter and result of the engagement letter para ma-protectionan ho kayo laban ho sa letter of authority subpina duces tecum at sa high deficiency tax. Ina-assure ho kayo ng inyong ka-tax na magagaw, ma, marireduce ma -re ninyo ang taxes nyo for 5,000 pesos pag hindi ho ginawa ng CPA nyo yung sinasabi ko ngayon. Ha? Uh, ibig sabihin, hindi ho fit sa inyo yung CPA nyo. Pag sinabi ko naman na mali itong itinuturo ko sa inyo, hahawakan ko ho ang inyong deficiency tax assessment at dere reduce ko yan to the lowest degree or lowest amount. Half the price ho ng aking professional fee. O, talo na ako doon kasi kalahati na yung professional fee. Pero within this month, i-email nyo lang ho ako kung gusto nyong sumali. Ang available slot lang ho ay 20. Baka next next week na ho natin gagawin to. Pag napuno kagad yung 20, Uh, immediately i-inform ko na ho kayo, ayusin ko na ho yung resort para dun ho tayo mag-meeting. Uh, pwede ho kayo magdala ng mga uh, swimming wear ho ninyo kung gusto nyo maligo. Walang problem ho yun. Pero kung uh, sawa na kayong makinig sa akin, pwede naman kayong maligo. So with that, mga taxpayer kung mahal, this is a uh, uh, limited offer. At uh, subject ito sa change without notice or obligation. So, peace and happiness be with you. At ulitin ko, kung ayaw ho ninyong magkaroon ng deficiency assessment, gamitin ho ninyo yung power nyo. Gamitin ho niyo yung mga CPA niyo para manalo ho kayo sa BIR dispute. See you later.